guys, welcome back to my channel. This is Franco and this vlog for today and for tonight is all about opening or unboxing the yung binili ko sa Lazada, guys. Oh my god. Ito guys, so I have ano na guys, meron na akong gamit para sa recording, magre-recording sa pagkanta guys, and ang kulang na lang talaga sa akin guys yung USB guys na sound record, USB sound adapter. So para gagana itong binili ko galing Lazada guys, ay bibili muna ako ng adapter na USB sound adapter. So ngayon, i-unbox na natin to guys. Oh my god, nakakarating lang guys. Just siguro mga alas 3 siguro dumating ito guys. So ngayon, bubuksan na natin. I don't know kung anong meron talaga dito sa loob guys. You know guys, ito talaga yung lagi ko pinapangarap. Pinapangarap ko talaga to nung dati pa talaga, matagal na panahon na pangarap ko to guys na magkakaroon ng ganitong recording studio. Sinasabi ko kasi sa sarili ko na recording studio, mga ganitong recording na microphone, pero it's kind of like kahit mura lang, it doesn't matter as long as na meron akong ganito guys. So sabi ko, gagawa ko ng paraan, mag-iipon ako ng pera kahit hindi ako kakain or lunch ng lunch or whatsoever, as long as I can have this kind of stuff guys. And then hindi nyo alam guys kung ilang beses ako nag-skip ng pagkain para hindi ako bumili ng ulam or something, para maiipon ko talaga at maihulog ko doon sa aking pinag-iipon ng pera. So napaka yung struggle ko na itong pag-iipon guys. So ayun, nakuha ko na talaga siya sa wakas guys. In-order ko na ito kahapon pero ang bilis siya dumating. Ngayon na siya, dumating na siya talaga guys. Okay. O, diba? Wala nang kutsilyo-kutsilyo sa nasa loob ako ng room ko, nasa loob ng kwarto ko. So, ito na yun siya, guys. So, the BM800. BM800, I'm really sorry for the, guys, kasi nga, lang siya, baliktad. So, I think mabasa mo naman. So, this is BM800 professional condenser microphone, and then, this is the design. I think that it has different design and I don't know kung anong kulay sa loob. I think it's gold kasi yun naman nakita ko sa picture, assumingly. Oh my god, it's kind of like so amazing guys kasi ngayon lang ako mag-open box guys. So nakalagay dito, ito yun. Hindi mo naman mababasa. Mababasa mo ba? Di ba hindi? So, nakalagay dito ko, professional condenser microphone. The products are suitable for such occasions or a voice recording, karaoke, entertainment, radio broadcasting, and so on. And then this product has the characteristic of high sensitivity, wide range of sound pickup, and high degree of sound reduction. The precision all electronic circuit design of the imported components can eliminate the distortion and harmonic distortion. Oh, diba? Ang galing guys. Oh my god! Guys, I don't know how to make this simple. Hindi ko ma-assemble to guys. Ipapakita ko sa inyo at wait lang, ibababa ko lang yung camera. Okay guys, so ito na yun siya. Oh my god, excited na ako guys. Hindi ko alam, sana gagana siya. Kailangan na lang talaga siya ng USB. Kailangan ng USB adapter. So, ito na yun guys. Tadaan! I would like to thank sa kapatid ko from Korea and then from Bahrain. Thank you so much talaga kasi yung pinadala niyo ng pera, inipon ko talaga ng konti, ng 100 pesos every padala, tas hindi na ako kumakain ng basta tutuyo na lang ako dito. Basta makakapili ako talaga ng pinapangarap ko ng ganito. I would like to thank you talaga, Gang, tsaka Sky Inday, yung kapatid ko from Korea and from Bahrain. Thank you so much for this kind of, pinag-ipunan ko talaga tong na magkaroon ako ng pambayad.
para makabili ako ng ganito kasi ito talaga yung gusto ko talaga na mag-cover ng mga songs or anything kasi kinakarir ko na talaga eh. I really love this job guys, kaya gusto kong magpasalamat dun sa kapatid ko. So, gang, maraming salamat. Dahil maraming salamat kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ako makakabili ng ganito. So, mamaya na yung kung magkano ito guys. So, una, oh my god, manual, but I don't know how to read this because this kind of chirirekongkong lang abot-chikik, ano nakalagay dito eh. So there's products, service, warranty. Maganda guys ha. Oh. Here we go. Talagang naka-package talaga. Naka-ano talaga siya guys, naka-wrap. So this is what it is. This is what it is, English. So there you go guys. Oh my god, this is good. I don't know kung ano meron sa loob. Siguro battery sa loob nito guys. Here oh. This is gold. Look at this one. Ayan siya. Nakalagay dito microphone professional condenser. Condenser microphone professional. So I don't know what inside it had this. Okay, so medyo mabigat siya ha. So, isa. So, ito guys, hindi ko alam tawag nito eh. Wala naman kasi sa bukid to guys eh. Ang alam ko lang may ganito. So, nati-tense ako, puta. I'm sorry, kasi this is my first time na magkaroon ako ng ganito. Kasi guys, matagal ko na talagang pinangarap na magkaroon ng ganito guys. Yeah. Tapos, kung hindi talaga dahil sa mga kapatid ko na OFW, naghihirap sila dun sa ibang bansa. Kung hindi dahil sa kanila, hindi ako makakaroon ng ganito guys. So, ito na yun. So, yan. Yeah. So, bali, ito, dalawa. Okay. Ito, yung foam. Yung wind. Basta wind. Hindi ko kasi alam eh. So, ito guys, ito siya, ilalagay ito siya dito. So guys, I don't know how to do it. I don't know how to say goodbye. Guys, ang kulit. Ang kulit guys. So, eto siya guys, dito siya ilalagay. I don't know kung anong position or whatever. Hindi man siya magkasya guys. Uy, di siya kaigo. Guys, di siya kaigo. Ay, tama ba itong ginagawa? Ah! Hindi ko talaga siya alam guys. Hindi man siya magkasya. Uy! Guys, I don't know how to put this. Ay, ganyan lang pala. Ganyan lang. DN lang pala. Kailangan lang talaga ng DN. Sorry guys, kasi ignorante ako eh. I don't know kung ganito siguro guys. Oh. Ang ganda guys, oh. Akala ko, oh my god, I hate drugs. So, ayun. Oh my god, ang ganda. So, yun lang muna. So, ayan, isa, dalawa, tatlo. And this one, I think this is 300 something. 300 something. Ayan, no more and no less. Charing. Pero ang ganda talaga guys. This is only 700. 700? Hindi. 680. 680 guys. Ayan guys. So, ito siya guys. Ito siya. Ilalagay ito siya dito. How to... Ayan. Ay. Lord, I don't know this. Lord, I don't know this. Basta, ganito to guys. Pero I don't know. Pero ito yung talaga. Ayan. Kailangan lang talaga niyang diin. Ayan. Ayan na siya. Ayan, ganyan. So, ayun.
So, i-assemble ko na lang to siya guys. Hindi ko na lang siya i-vlog or something kung paano i-assemble. Gusto ko lang i-unbox lahat ng mga dumating galing sa Lazada. So ito na yung lahat. Bali ito, at saka ito. Ayun. Tapos, charan! Okay. So, ito yung lagayan siya ng ano guys. Ito yun oh. Ayan. Ayan siya. So, marami pa siyang kulang. Kailangan ko pa na mag-ipon ng pera para makabili ng mga para sa kagamitan, para sa kasi gusto ko na mag-record nga ng kanta. Kaya pinapangarap ko talaga to for a long time. So, kaya sabi ko I really need more money to have this kind of stuff. So, you know guys, kapag talaga so, ito na yung kanyang bracket. Guys, excited talaga ako. Ito yun, no? So, ito yun. Okay naman yung ano naman siya? Ilalagay lang to siya, gaganon-ganon lang siya para iipit doon. Hindi ko alam saan ko i-connect to. Ay, connect to sa kung agtang, ibutang. Ayun. So ito na yung the lagayan of the microphone. Hindi ko alam to guys. Ganyan. Hindi. Pwede naman siguro to ganito lang, no? Ay. Hindi din. Ay. Kasi hindi ko alam to. Hindi. Ignorante lang talaga ako ng mamon. Pero meron naman siya ditong install the fastener to table clamp, connect the table clamp to the bottom of the swing arm. Clip the swing, ganon, etc. So ayan meron akong microphone. So it's kind of like condenser. Alam eh. So ito yun guys, ang cute guys, sobrang cute talaga. Ayan. Ay. How it is. So ito lang siya. Medyo mahaba. Matibay siya guys, talagang gawang bakal, oo. So ayan. Okay siya, maganda naman. May mga gawang plastic, gano'n. Matibay siya. Ayan. Sobrang ganda. So yun nga. Okay naman na siya. Ito lang naman yun. Wait lang. Ayun. Ito lang nga. Tapos na. So, maraming salamat sa panonood. Kung gusto nyo magtanong about sa item, I will just comment down below, and don't forget to subscribe my channel and click the bell button sa tabi ng subscribe. So ito lang naman siya guys. Maraming salamat, and ibalik ko na siya.